Jangan di-skip. Dito muna tapos sa pesan ko sagot sa karon dito gue ibadah untuk video na to ni ginawa ka chalaw rin tayo market kichuan sa man po tago niya so nyo na to sa nang video na din na bare ko so hanggang sa kita na video mo ka baka kapag rin na check katir check lagan na ko gusto ko Rame on the beat, baby. हमारे जॉब करना करे ध्यान देना para masyado kaya sa kami kung nalipin so kung nalipin mo rin balik pa rin ko rin video Rame on the beat, baby.